Okay? Banat by. Okay? Byron Cristobal, unahin ko na ihanda mo na yung 60K mo. Punto por punto, sasagutin kita. Unang punto. Ito, galing ito sa bunga mo. Sabi mo, tinamaan natin ang kanyang pangulo. Ang ibig mong sabihin, si, P si BBM. Okay? Si BBM yung pangulo na gusto ko. Okay? Sabi mo, kaya gusto niyang mabiyak ang paniniwala sa akin sa akin. Sinira niya ako. So ako pa ngayon ang sumira sa iyo. Sabi mo, ah, uh, gusto kong mabiyak. Okay, sagutin ko 'to. Tinamaan ang kanyang pangulo. Hindi dito nagsimula, okay? Ang away natin. Alam mo 'yan, isaksak mo sa ulo mong kalbo, okay? Na hindi dito nagsimula ang kino, una, Byron, okay, Byron, Binanatan Bay, yan ang bago mong vlog ngayon, ha? yan na, dapat ang pangalan mo, Binanatan Bay. Noong nag-sorry ka sa akin, uli you know, ano lang to ha, uh, what do you call it? Mabilis na lang, lang, noong nag-sorry ka sa akin, pinatawad kita, sabi ko, let's move forward. Okay, let's move forward. So, after that, hindi na tayo nag-text, so ito inulit mo. Alright. Kasi, sinasabi mo, na sinisira kita. Okay? Sinupalpal ko lang yung fake news mo laban kay BBM. Sinupalpal lang kita kasi, alam mo yon napakasinungaling mo sa taong bayan na sinasabi mo na si BBM, okay, wal, hindi pinagtanggol ni Minsan si Pangulong Duterte. Kaya ako naglabas ng video para supalpalin ang mga peking balita mo. Yan ang katotohanan, di ba? Kasi palibasa ang paninira mo, binanatan by abot hanggang impyerno. Huwag mo akong dadaanin sa mga padyos-dyos mo, padasal-dasal mo. Alright? Ngayon, okay. Mga palangga, ito na, ang pinakahihintay ninyo dahil nag-aantay, Byron, ang mga palangga ko. So, pinag pinag, pinag na ngayon ang mga kamaharlikans ko sa 60,000 na pangako mo, nakahambugan mo, di ba? Nangako ka, di ba, na ibibigay mo, idudoblihin mo yung 30,000 pesos na pinadala namin sa'yo. Actually, pinadala ko, galing yon sa mga bongbong -bong, uh, ng mga Marcos and Duterte supporter. Alam mo, sinasabi mo, uh, ako yung gumagawa ng paghahati-hati, di ba? Sa Marcos Marcos Duterte supporter. Yun ang fake news na gusto niyong palabasin, na ako ang nagpapagawa ng hati-hati. Kung hindi ka ba naman bugo. Okay. eto, ebidensya mga palangga. Ebidensya number one, para eto, wag kumuha na kayo ng kape ng popcorn nyo, mag lipstick na kayo ng pula dahil gera ito mga palangga. Number one, Byron, Pinadala ang, ang issue kasi ng ng pera na 'yon. Ang issue ko kasi mga palangga, ng pera na 'yon ay uh 'yun yung time na Palit Bise. Okay, yung Palit Bise na rally laban kay Lenny Robredo back in 2017. Okay, so nagkaroon ng Palit Bise uh na rally. So dahil etong nagsimula ditong pera na ito na 30k, okay, 30k. Dahil nung time na 'yon, na-inspire ako. I was inspired by Moka Uson. Yeah, I was inspired kasi nagbig yung unang sweldo niya, ulitin ko ulit, yung unang sweldo niya ay ibinigay niya sa ano tawag dito sa Duterte's Kitchen. Duterte siya nakaka nakaka-amaze, 'di ba? Nakaka-amaze yung kanyang mga ginawa. So sabi ko nakakatuwa naman ang babaeng ito, 'di ba? Talagang super inspiring. So ang nangyari doon, yung grupo namin nag-ipon-ipon, nag, -ipon -ipon, you know, nag-come up ng pera which is umab actually 50 uh, 500 plus lang 'yon, dinagdagan ko na lang 'yon. So ngayon, ang sabi ko sa iyo, nag-usap tayo. Ito ang conversation natin. Number one, usahin ko po. Okay. I think dito ako. Nakatagyo yan? Okay, sabi ko, I'm so happy, very successful ang event nating lahat. By the way, nag-donate ang mga ka natin kahapon. We raised 550. Pwede ko bang isend sa inyo ni Mocha? Tapos bili, tapos bili na lang ng groceries. Maybe milk or, ki or kind of food. Or any kind of food para sa Duterte's Kitchen. Mm, ayan no, ayan pangalan mo. Ang sabi mo ay maganda 'yan. Sig uh, send mo na lang pwede via BPI tapos papamili namin ng food tapos naka-video. Yun, naka-video. Okay, walang gumating na video, mga palanda. Sabi mo, sabi ko, yes, send mo account number and, and phone number. Yun kasi ang require sa Remitly. Doon kasi ako nagpadala. Salamat, Byron at Mocha. Nakaka-proud kayo. Sabi ko pa, oh, I met good people last night na willing na mag-raise ng fund para suportahan ang Duterte's Kitchen. Alright? So, sinabi ko yan kasi nga na-inspire ako dahil sabi ko, baka ito na yung pagbabago, baka ito na yung mga taong ito na inaantay ko simula nung, nung pumasok ang mga dilawan, baka ito na ang katuwang natin sa pagbabago para sa Pilipinas, di ba? So nag-effort ako together with my group para padalhan ka. Okay, number uh, two evidence, letter B evidence, talaga may ganun para nasa korte. Okay, ayan. Sa, so, okay, yes, yeah, sabi ko, Ah, nagpasalamat na pala ako diyan. Sabi mo, yun o, oh, 'di diba? Ganun pa, yun o, oh, salamat din. Volunteers, ya, volunteerism 'yan. Ah, 'yan ang next natin. Tapos BPI Savings Bank, ayan o, binigay mo sa akin. Ayun ang information mo. 'Yan ang conversation natin. All right. Ah, ayan ngayon yung resibo. Ayan, andyan sa thumbnail. Yan ngayon yung resibo na konverse na sino ano actually nagtanong pa, nagsabi pa pala ako sabi ko ayaw tanggapin yung account sabi mo dikit-dikit niyo mo yung, yung numbers po sabi ko ako na sabi ko okay na ha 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 copy paste ko na lang kaya pala yun ang sabi ko sa Alright, all right number next evidence sabi ko okay na ha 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 copy paste lang kaya pa ayan ulit-ulit ako may ekolalia ayan yung 30,061. so like magkano yan 600 ito pala okay 600, ito, meron pa akong print out, 600, uh, ito pala, ayan, uh, wag na. Basta ito may print out pa ako palangga, 615, malayo eh, basta yan yung evidence, 615 dollars ang total, kasama na yung charges, so pinadala ko sa'yo yun. Ayan, no, Palanan, Makati, ayan, payment details, debit card ang ginamit ko dyan. Ngayon, next evidence tayo mga palangga, next evidence. Okay, sabi ko, I'll post that on page. Is it okay to say na si Moka ang manage na si Moka at ang manager na niya ang bahala mamili ng groceries para sa Duterte's kitchen? Sabi mo naman, sure naman. Okay? So na-i-post 'yan. Na-i-post 'yan sa page ko. Okay na, nag, na, na kasi kaya kailangan ko po i-share sa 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 page ko kung babalikan niyo yung page ko 2017, sorry, ngarag ako ngayon dahil busy ako. Kailangan ko ma-execute itong vlog na ito. Hindi ako nakapag-prepare doon sa screenshot. But anyway, nakapost yan noong 2017. Pinost ko yan kasi hindi ko pera yan lang. Ang part ko lang dyan, nasa kung 550 ang nalikom ko, 65 lang ang dinagdag ko. All right? So kailangan ko i-present sa taong bayan sa mga sa, sa, mga tao dito na BBM and Duterte supporters na in-endorse ko yung pera sa iyo. All right, sabi mo, yap, yeah, ayan, may pa-share ka pang ganyan. All right. Ito pa. Sabi mo, oh, Okay, ma'am, wait lang po sa 30k ha, medyo busy lang po kasi si Mocha, ayaw kasi tanggapin na Duterte's Kitchen yung cash, kaya kailangan si Mocha ang mag-grocery po. Sabi ko sa'yo, okay lang, I know, sabi ko, okay lang, grabe nga, sabi ko, ang energy ni Mocha, nakakatulog pa ba siya? I was really concerned, and during that time, yung message and na-admire ko kay Moka, na-inspire niya ako. Okay, don't get me wrong. Sabi ko, sabi ko pa, congratulations kay Asik Moka. Magwawala na naman ang mga dilawan. Sending my warmest congratulations and best wishes to both of you. Ano ang masama ugali ko dyan? Ito, pagdabo pa. Ito pa. Okay, sabi po pa, ito pa ga, sa katotohanan lang tayo. Huwag tayong dadaanin sa mga pa-Diyos-Diyos pagdasal-dasal ng kaipokrituhan. Okay, sabi mo, ma'am, ito na po ang plano sa 30K po. Ito po, parelay po sa mga nagbigay. Sa Wednesday po, pupunta kami sa isang barangay para mag ng 250 na bat, magbigay sa 250 na bata ng lugaw. O, ba diba? Talagang idol mo si Lenny Lugaw, ano? At school supplies na worth $100 pesos each. Ayan, may computation ka pa. Tapos ito, ito pa you have to, to, to listen to this. Sabi mo sa akin, Byron, ang problema po, walang OR sa Divisoria. Kasi, kasi divis, walang OR, kasi sa Divisoria kami bibili ng school supplies para mura po, um, uh, mura at maraming mabili. Maniniwala ba kayo na walang sa resibo sa Divisoria? Ako po, namimili din ako sa Divisoria. Batang Divisoria ako. Dahil namimili ako dyan. Kahit wala silang OR, actually, pwede kang manghingi. Kahit sulat-sulat lang ni Inday na tindera, dahil pakisulat nga ito, dahil yung kinuha ko, kasi kailangan ko i-presenta ito, Inday, doon sa nagpabilis sa akin. Bigyan mo ako ng resibo. During that time, reading your, your BS, behind my mind, alam ko, I have, mayroon akong benefit of the doubt na pwedeng onsehin mo ko. Napatunayan ko yan, na inonsi mo ang BBM supporters at ang Duterte supporters. Sabi mo, pangalawa po, hindi pwede i-video na bumili si Moka na galing sa inyo po ang pera. Bawal po kasi tumanggap ng cash or goods si Moka since government official siya. Sabi mo pa, we can take pic po ng price ng mabibilin pero para lang po sa trusted niyo uh, ninyo bigay ko po uh, ibibigay ko po yung 30,000 we will do it po ganyan ganyan okay next abi mo pa we can ayan tapos ang sabi ko sa iyo ay Byron <clears throat> sige as long as makakatulong tayo okay lang okay sabi mo sige po ma'am Okay, by the way, Lenny ito na. By the way, Lenny will be coming to Los Angeles. Do you know? Sabi ko, do you know? On June 17 para mag-fundraising. Okay? were really good friends, 'di ba? We were good friends. So, ipinapakita ko po sa inyo, si 'yun na lang po yung natapos yung conversation namin para sa kaalaman niyo. Pero sa, sa isipan ko, okay? Maybe, you know, maybe binulsa yung kalahati, 'di ba? Pero sabi mo magbibigay ka ng picture. Magbibigay ka ng video mag-produce ka video ngayon, wala kang binigay sa akin. Dahil ako, ang intention ko during that time ay makatulong. Okay? Ang intention ko po mga palangga, makatulong, nakita niyo yung conversation, makatulong lang. So, ang, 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 ang inisip ko, dahil, you know, uh, supportado niyo yung pagbabago, kung dapat nga, ano eh, dapat nga, uh, for transparency, para hindi kayo mabahiran, pinresent mo sa akin yung video or ng, ng picture man lang ng mga bata. Kasi ako nagbibigay ako eh. Actually palangga, good news. Itong Easter Sunday, we have like more than 50 kids na pasasayain. Pero later na yan. Pwede mong picture eh? ni may cellphone kayo. Ni isa, ni, ni isang video, wala kang pinakita sa akin. Okay. Tapos na ito, hindi ito dapat mauungkat. Kinalimutan ko na po yan. Di ba? Kahit na denounce nila ako, whatever, nagpasalamat sila, pinost ko yung, pic, yung ano na yon, yung resibo na yon pinost ko, pero wala akong mai-post, okay, na nagsasaya mga bata, na nakakuha ng na mga school supplies, ganyan. Kasi ang intention ko, Byron, it's pure to help. Nakita niyo ho ang conversation. Kaya kung may mga banateros dito na nagtutrol... Okay, na nagtutrol, you're welcome here. I want to dissect your mind, okay? Para malaman ninyo kung sino ang nagbubulaan dito, di ba? Ngayon, ano ang pinanggagalingan nitong 30K na ito? Ano ang pinanggagalingan? Ang yabang-yabang mo, pag may pinakita akong resibo, dodoblehin mo. Hindi ka tatantanan hanggat hindi mo binibigay ang 60,000 sa akin dahil ibibigay ko yan sa mga maharlikans ko. May mga numbering na sila kung sino ang tatanggap. Ibigay mo, magkaroon ka ng palabra de honor. Titignan natin kung sino ang may bayad. Alam ko, wala ka naman bayad, di ba? But anyway, eto po mga palangga. I have to pull down para ma-express ko. Madurog natin to. Alright. Alright. Ang pinanggagalingan po kasi nitong, kaya ito inilabas ng 30,000 na ito, na iso tapos na to eh. Byron, tapos na to. Maaring nakalimutan mo na, you know, possible yun eh. Napakalimutan mo dahil siguro maraming nagbibigay sa inyo. Kaya nakalimutan mo. Pero ako, hindi. Bigla ko na lang itong naalala. Bakit? Ito po kasi yung issue. Gusto ko, Banateros, welcome to my channel. I know guys, you are spying here. But ito ho ang katotohanan. Marvlog, hello? Okay. Pinatawad kita sa pagtira mo sa akin. Sabi ko, let's move forward. Sinundan mo pa. Ito ang unang post po. Dito nang gagaling kung bakit ko to ilala. Hindi po ito panunumbat. Yung 30,000 na ito, hindi ito panunumbat. Ito ay pagsusupalpal sa kanya ng katotohanan. Okay, ito pa. Dito po kasi nagsimula yan. Mga palangga, thank you for coming into my life tonight. Thank you. After all this, ano, uh, eksena, ang daming, you know, nadagdagan ang ating mga palangga dito sa YouTube. Okay, dito po kasi nagsimula, mga kaibigan. Okay, I posted this. Okay, ayan. Ayan, I posted this palangga. Ayan, that was five days ago. Sabi ko, ang bobo ng mga kulto. Seriously, ano daw ang nagawa ni BBM in the past five years? Kumpara kay Senator Bongo. Sabi ko, may gulay, ang bobo lang. May pwesto ba si BBM? Abangan ang boljak sa bayad ng prinsipyo. Okay, you know what? Hindi yan para sa sa'yo. Byron, hindi yan para sa sa'yo ang post. Hindi mo yan sinabi. Yung isang hangal ang nagsabi niyan. At yung isang hangal na yun, kilala nyo naman yun siguro. Kapag nagsalita yun, meron din akong ebidensya sa kanya para patunayan kung anong klasing pagkataon ninyo. Pero yung hangal na yun, hindi ko siya pangangalanan hanggat hindi niya ako binaboljak. Kasi mga palangga, hindi ako nag-uuna-unahan. Lumaki ako na hindi ako nagsisimula ng away. Pag kinanti mo ako, hindi kita tatantanan. Ilagay mo sa utak mo, Byron, na bangungot mo ko. Okay? Ilagay mo dyan sa kalbo mong ulo, na habang lumalamon ka ng binabayad sa'yo ng mga politiko o sino man, kawatanong politiko, lagi mong tatandaan tuwing subo mo, isipin mo si Maharlika na bangungot ako sa'yo dahil bawat butil ng kanin na kakainin mo na galing sa bayad na prinsipyo mo, ako ay bangungot mo. Alright, next evidence. Ito mga palangga. Next evidence, doon nagsimula yon di ba? So nag-post lang ako hindi ikaw yon Definitely, hindi mo sinabi yon Vinalidate mo sana ang sarili mo. Kaso, ah, hindi ka arukin ng utak mo ang mga nangyayari. Puro ka sigaw, puro parang latang kinakalawang. Okay, next. Ito mga palangga. You have to be very smart, Banateros. You know, Banateros, come here. Welcome to my channel. Okay, mga palangga, mga kaibigan, mga kapwa ko palaban. Pinaus nila sa Moka Usun Vlog. Okay? Moka Uson Vlog. Ayan, sabi nyo, reaction mula kay reaction exposed, ano po ba ang opinion posted by Admin K? Ayan, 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 ayan oh, pinost ninyo, ayan, oh, no? yung screen, yung screenshot, in screenshot ninyo, tapos pinost. Ang sabi nyo, Bobo raw, ang tawa, at Bobo raw, ano ang tawag mo sa argument mo? Hindi nakagawa ng tulong si BBM sa mga ordinaryong Pilipino dahil walang pwesto? Eh, si Senator Bongo nga, hindi, kahit alalay lang noon at walang pwesto, ito mo tulong na sa Davao. Kita mo naman uh, ang rekta ng ano, Kaya, kita mo naman ang rekta ng training niya, niya rin si Pangulong Duterte. Alam mo Maharlika, ikaw ang sisira sa imahe ni BBM. Yan ang pinapalabas ninyo. Eh. Ikaw ang sisira sa imahe ni BBM. Bira ka ng bira na hindi ka nag-iisip. Maipakita Ma magpakita ka ng arguments, pictures ng programa ni BBM na tumutulong sa pag-unlad ng mga ordinaryong Pilipino. Kung makabobo ka wagas, nasa Pilipinas ka ba? Ganyan-ganyan, dal-dal mo, nakakapagod na rin yung mga Aquino at Marcos ha, punyeta. Alam mo, you know what? Ito palangga, the way na isinulat ang post, okay? Byron na Byron yan, okay? Mga palangga, maniniwala ba kayo? Ulitin ko, na ang 5 million followers ng mo uh, Mocha Uson Vlog, walang bas-bas si Byron. Wala kang bas-bas. Sino mga pesting admin kay na yan? Admin, admin kulto? ba diba? Pinagluloko mo yung tao. Niluloko mo. Binibilog mo. Akala mo naman, syunga, nakatulad mo. Wala akong pakialam, kayo ang may control ni mo kauson diyan. Hawak ninyo ang vlog ninyo. Dapat, 'di ba? Kahit na ano pa kasi mo na sasabihin mo na hindi ka 'yon nalulusot ka. Kayo ang nag-insinuate ng issue para atakihin ako. Tapos na 'yon, aatakihin ko kayo, magdadasal na lang tayo. Tang ina, hindi tayo magdadasal, Byron. Hindi kita tatantanan hangga't nagsisinungaling ka, hindi kita tatantanan. All right. So mga palangga, ipinapakita ko sa inyo kung saan nagsimula. Ang kanilang mga kasinungalingan ngayon, ako daw naghati ate sa mga Duterte at BBM. Ulol. Alright. Ito. Next attraction. Okay. Alright. Ito ba yun? Ah, okay. Ayan. So, in-screenshot ko yan, mga palangga. So, in-screenshot ko uli. Sorry. In-screenshot ko uli. Okay? Yung kanyang ano, yung post na yon. Kasi sinasagot ko sila. Sabi ko, ayan ang sagot ko, tinag ko kayo. ba? Diba? Ako may balls. Kayo, gumagamit pa kayo ng troll page. Gumagamit pa kayo ng kung ano-ano mga kapestya, mga troll. ba? Diba? Kasi hindi nyo kayang humarap ng, ng uh, hindi nyo kayang lumaban ng harapan. Alright. Sabi ko dyan, duwag at bobo ka. Nakatag pa kayong dalawa ni Mocha, o. Oh. Ito lang ba, sabi ko, ito, Ah, uh, ito lang ba ang bala? Sabi ko, ito lang ba ang bala nyo? ang bala nyo sa akin, screenshot ng admin page ko. Ah, actually, iba pala yan. Hindi palaga. Sinundan pa pala nila palaga. Ito pala muna nga. Pala Ito pala muna. So, hindi pa sila nakontento sa isa. Sinundan pa nila nito. Ayan ulit, same, same page. Kung yung page, page na yan, nobody yan, at hindi yan sa iyo, bakit ka mag-trigger ng gulo? Kung ayaw mo, kung talagang ayaw ninyo na maghati-hati ang BBM, BBM at Duterte, this is not about BBM and Duterte. This is about ang prinsipyo ng pagkatao mo. Pagkatao mo at pagkatao ko na kailangan malaman ng taong bayan na mga sumusuporta sa atin na somehow kahit papano nakikinig sa atin. Pero babalatan kita ng buhay dito. Tandaan mo, nabalatan ka na nga eh. Ayan, sabi mo pa, Okay, ito po, dito po nagsimula ang 30,000 na na issue kaya ako ito nilabas. Sabi niya, lahat ng admin, in-screenshot niyo pa. Hindi pa kayo na kontento? Una una, hindi naman ikaw ang ang inatake in in ko sa post ko, ikaw ang sumagot kasi epal ka lang. Epal ka, epal, epalan. Sabi mo, lahat ng admin ay taga-Amerika. Tapos, pinag-aaway-aaway ang DDS at BBM supporters. Nako, isa lang ang ibig sabihin yan. Yan yung mga, yan yung mga post na mga syunga. Tapos, ayan o, yan po yun o. Ito, ito. Ayan o, nakita nyo yan? United States, apat yan. Uulitin ko ulit, ako lang lahat yan. Quadruplets kasi ako. <laughs> mga palangga, in-explain ko na yan. Kapag may page ka, dapat at least mayroon kang extra na admin, admin o extra profile. Kasi pag tinira ka ng fact checkers, binagsak ang isang profile mo, wala ka na, hindi ka na makakapos. So, dapat may number 2, number 3, number 4. Eh, kayo nga, 21, uulitin ko. Alright, so ngayon mga palangga, in-screenshot nila yan. Kaya ngayon, tinag ko silang dalawa ni Mocha. Kasi harap-harapan na pang babastos nyo sa akin eh. Kaibigan, yan ba ang pagmamahal mo sa kaibigan mo? Na sinasabi mo, mahal mo ko. Ulol. Okay, sabi mo, ay sabi ko sa iyo, duwag at bobo ka Byron at mo ka Uson. Kasi nga page niyo 'yon. Huwag niyo akong paikot-ikutin na wala kayong control. Hindi ako ay pinanganakahapo na katulad ninyo. Ha? Na hindi kayang arukin ang mga nangyayari sa paligid niyo kasi ang intention niyo lang kung paano suwipsip at kumamal lang pera. Okay? Sabi ko duwag at bobo dalawa kayo nakatag, eto, sabi ko eto lang ba ang bala ninyo na panira, screenshot ng admin ng page ko, bobo sabi ko, bobo, ako lahat yan ayun na nga, sabi ko, kaya nga kayo 21 admins sa dalawang page nyo at kabobohan, sabi ko, gagawan nyo pa ng issue ang location ko E eh, nung pinadalang kita ng pera, hindi ka nagreklamo na galing Amerika ang natanggap mo. Doon po yan nagsimula. Kaya naalala ko, sabi ko, tangin lang to. pinadalang kita ng pera, e eh, galing ng Amerika yung pera. Hindi mo ako kinwestiyon na, ma'am, hindi po kami tumatanggap ng, ng, ano, ng tulong galing sa Amerika. Kasi po, Amerikana na po kayo. Dapat po, pure lang na ano, na hindi nag-naturalize citizen. Dapat po, 100% Pilipino. At dapat po, dyan lang po talaga, taga-Pilipinas lang po ang magdudunay. 'di ba? Dapat sinabi mo sa akin 'yon. Kinuquestionin ki mo ang lahat ng taong tumutulong sa na nagbibigay sa ng pagkulay sa buong mundo. Kung ayaw mo tumanggap sa isang Amerikana, wag kang tumanggap sa galing sa Japan, galing sa Singapore, o kung saan pa man kung iyan ang magiging basis ninyo. Ha? Huwag niyo akong gagawin siya nga. Okay? Hindi katulad ninyo. Sabi ko, kahit sino ang admin na mag-post sa Mo Mocha Uson Vlog, kayong dalawang Byron, ay si Margo, yan, uh, si Mocha, ha? Ang buboljakin ko. Alright. Tapos na tayo doon mga palangga. Oops. Ayan, nawala ako. Alright. Nakita niyo po. Diyan ho, nagsimula. Kung bakit ako ngayon, kailangan kong idepensa ang sarili ko dahil ang sinasabi nitong hunghang na ito at ng kanyang grupo, ako ang nagsimula ng gulo. Nananahimik ako. Although may post ako, never ko kayong pinangalanan. Never ko. At saka hindi ikaw yon So, epal ka lang talaga. Kaya eto ngayon, kailangang hubaran ka ng buong buo. Alright. Number two, mga palangga. Nakita nyo na, di ba? Nakita nyo na yan. Ebidensya. Hmm. Kaya yung mga palangga ko, ha? Hindi natin titigilan to pag hindi niya binigay yung 60K. Ito kasi yung sagot mo. Sabi mo, titigil ka na. Sabi mo, wag na akong patulan. Ganyan, ganyan. Ito po, number two, sabi niya. Hindi ko sasagutin isa-isa ang kanyang mga paratang. Ang paratang hanggang walang ebidensya ay paratang pa rin. Hindi po yan tunay na ebidensya. Hindi po, hindi ko po credibility yon. Kaya, kaya, kasi ayoko nang sagutin. Okay, Teras you're here? Okay, mga palangga ko maharlikan sa pinakamamahal ko na kahit sa kabila ng panawagan ng mga kultong ito ay dumami pa kayo. Kayo na ang humusga kung hindi kung paratang ang sinasabi ko. Okay? Ebidensya 'yon. Nagyabang ka pa, nagmamaang-maangan ka pa doon sa nag-interview sa'yo na parang pareho kayong bangag. Kung sino man 'yung nag-interview sa ha, na walang alam, kundi hindi rin marunong magtanong. Ano ba kayo? 'di ba? Nag-usap na nga kayo dapat perfect niyo na. Para kayong hunghang, 'di ba? Para kayong hunghang, wala kayo sa ayos. Lasing ba kayo ng mga panahon na 'yon? Nakakaloka. Nakadaw niyo 'yon. Para sila mga naku ano nakatira ng ano ng kwatro uh, antos na alak. Oh my gulay. Ngayon sabi mo, 'di ba? Ayaw mong sagutin. Kasi na corner ka na, 'di ba? You were cornered. Kalbo, <laughs> ka, Wala kang maibato sa akin, di ba? Wala kang maibabato. Kaya ngayon, sabi mo, ipagpapasadyos mo na lang. Yan ho ang mga dahilan na katulad ng mga dilawan, kapag nasukol na, magdadasal na lang. Ulitin ko, uh, Holy Week ngayon, pero nagdasal na po ako sa Diyos. Sabi ko, Lord, double ikaw, sa mamaya, darating tayo dun sa mga pakipag-usap ko sa Diyos, nagdasal na ako na hiningi ko na itong tawad boljack ball jack ko sa'yo. ba? Ngayon mga palangga, ayan o, palibasa kasi punong-puno ka ng kayabangan, hindi ka makasagot, wala kang masagot, sagot, puro ka lang ingay na parang latang kinakalawang. Okay, ngayon mga palangga, ka talaga, baklush ka ba? Kasi wala kang yagbols eh. 'di ba? Backlash lang ang gumaganyan. O kung ka ng gulo, kung talagang ayaw mo ng gulo in the first place, hindi niyo ako pinost. Nagkamali kayo ng binangga. Okay? Wala kayong makikitang bahid sa akin. Wala kayong makikitang mga panggagancho na katulad ng ginagawa ninyo. Kahit mag-invento kayo, ilabas mo. Mamaya, mapunta tayo sa labasan ng baho ang sinasabi mo. Alright. Yan na. Ano pa ba, ba tayo itong mga sinabi niya? Alright. Hindi ko sasagutin. Blah, blah, blah. Ayun. Gusto ko lang po kasing kausapin, okay, ang mga supporters niya at mga supporters ko din na para buksan natin ang isipan. Huwag kayong lulusog, okay? Ikaw, Byron, huwag kang lumusog kapag paltik ang dala mo. Ang dala ko, gatling gun o machine gun, katatat hindi ka tatitigilan. Ha? Lala, lala mag, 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 magsisimula ka ng gulo tapos ngayon ipagdadasal mo na lang ako? Di ba? Ulol talaga to, no? Ulol talaga tong backlash na ito. Okay. Pangalawang page. Ano pa ba ang pinagsasabi mo? Di ba? Matagal mo nang niloloko. Okay? Matagal mo nang niloloko yung mga supporters mo gamit ang Biblia. Kayo, kung mayroon dito barateros, mag-isip kayo. Parang dilawan. Di ba binuboljak natin si Grace po lumuluhod? Binuboljak natin si Lenny Robredo pa dasal-dasal. Kulang na lang lumunok ng isang damakmak na ostya o ilublob sa holy water ang mga mukha nila. Papag Papaloko pa kayo dito kay Byron na ginagamit ang Bible verse? Papaloko pa kayo sa kanya? Dadasalan kayo na mga ganito, ganyan, ganyan? Tapos ganito? Sinungaling? Hindi mo ako maluloko? Okay. Di ba? Okay. Ayun. Na, alright. Ayan, nabanggit ko na to. Okay, sabi mo pa, alright, binakita ko na yung resibo, di ba? Sabi mo pa, meron na po akong pambara sa kanya. Isang ganun lang. Ito, yabang mo dito, oh. Sabi mo, meron na po akong pambara sa kanya. Isang ganun lang, kaya kong barahin. Tumba ito. Sabi niya, at tumba ito, at tulog. Bring it on. Okay? Bring it on. You know, mga palangga, I humbly challenge this person na ilabas ang ebidensya niya laban sa akin. ba? Diba? Dahil alam ko na nagsisinungaling siya. At naghihintay ang mga supporters mo at supporter ko kung sino ang sinungaling sa atin at kung sino ang nasa tamang direksyon. May ebidensya ka, tapos ayaw mong ilabas laban sa akin. ba? Diba? Magkaroon ka ng palabra de honor. Magkaroon ka ng isang salita dahil hindi kita tatantanan hanggat hindi mo binibigay ang 60,000 pesos na dodoblin mo yung 30K dahil hambog ka. ba? Diba? Ang hambog-hambog mo. By the way, mga palangga. Okay? Yabang eh. ba? Diba? Yabang may 60,000 daw siya. Eh, nanghihingi nga ng pangkape at ng mga pangpakulay-kulay. Diba? Ayun po yung mga pangkulay-kulay. Para po sa, sa hindi nakakaintindi, ito yung super chat super sticker na, nag na mga binibigay ng mga palangga. Ako meron din ito. Okay? May feature po ang Facebook. Okay? May fe ano, ang YouTube. my even Facebook may ganon. May feature sila na pag na-appreciate kayo ng viewers ninyo, magpapasabog ng labla po yung pakulay na tinatawag mo. ba? Diba? Ang pakulay nga dyan! Pakulay! Magpakulay kayo! Ayan. Oh. Uh. Ay, huwag yan. Ayoko yan ng ganyang kulay. Ayoko niyang puti yan. Ah, uh, oh, ito. O oh, yan, orange. Yan ang gusto kong kulay. Byron. Mm. Sarap ng kulay orange. Sige, magpakulay pa kayo. Iba pang kulay. Iba pang kulay dyan. Come on, palangga. Punyet. <laughs> o oh, ito, ito, ito. Ito, ito. Ito. Sarap. Mm. Sarap ng kulay pula, di ba? Ayaw mo ng kulay. Ayaw mo ng ibang kulay kung di gusto mo puti. Okay. Ayaw, gusto mo orange. Hay, ay ay. Alam nyo, walang masama doon kung hindi mo ini enforced ang tao. Okay? Walang masama doon kung kusang ibinigay sa iyo. Meron din ako noon. Okay? Ang masama sa iyo Byron, okay? Nagdadasal ka. Patutuwa rin mo ang mga Mocha girls. Tapos nanghihingi ka ng kape, nakakaalam na mo araw-araw may lamay. Okay. Discuss ko 'yan mga palangga. Mga palangga hindi ko kinukutsa ang Mocha Girls para kung tumawad man sila, tumambling sila, maghubad sila. Dahil ako nga gusto ko nga maging bold star, 'di ba? Maging bold star, gusto ko frustrated bold star po ako. <laughs> gusto ko, okay? Kasi 'yun ang 'yun ang pinapakalat ninyo eh. Na sinisira ko na mayabang ako, akala mo sino akong malinis. 'Yun ang mga pinapakalat ninyo. Balik ko sa inyo ha. Balikan niyo sa YouTube channel ko. Noong 2016, I think, 2016 or 2017 yun, pumunta si Andanar dito sa Los Angeles, sa, sa Philippine Consulate ng Los Angeles. Di ba palang halos lahat sa inyo uh, nakanood nun. Ang nangyari po doon, kinot ni G. G. Okay, yung isa pang hitad na yon na kipailabom, niya si Moka Uson. Kinot niya na sinabi niya kay Andanar na uh, I think sa MTRCB pa lang noon si Moka na parang para daw sa kanya, hindi ka rapat dapat, para kay Jitonji, hindi ka rapat dapat si Mocha na ilagay sa MTRCB kasi wala siyang credentials. Sinagot ko po yun, ang sinagot ko doon, naalala ko, na it doesn't matter na hindi issue hindi issue ang uh, kanyang ang, ang, kanyang credential na actually may bachelor's degree si moka, eh. 'di ba? Graduate siya ng pag-aaral. I think nasabi ko, mayroon siyang bachelor's degree ay uh, medtech yata siya, basta more on med medical, 'di ba? So ngayon, sabi ko kay Jiton, hindi yan ang issue. Bakit hindi natin bigyan ng pagkakataon, okay, ang isang moka uson, okay, na maglingkod sa bayan. Kasi andyan nga yung mga politiko, mga kongresista na mga bulok at pagkatao at mga kawatan. So sabi ko sa kani, sabi sabi ko doon sa kay Gitonji, binoljak ko siya, I think million-million ang viewers noon, nagkalat na sa buong social media. So hindi ito pagkutya, Byron, okay? Uh, hindi ito pag okay, hindi ito pagkutya, okay, hindi ito pagkutya kay, sa mga mocha girls kung tumuwad sila. Ang sinasabi ko lang, sabi mo nga, I think si Mo, hindi ko lang alam kung sino sa inyo nagsabi nito, na nag long sleeve na si Mo ka, nag blazer na, di ba? Wala akong pakialam kung ano ang nakaraang kalaswaan. Dahil sabi nga natin walang perfectong tao. Ang sinasabi ko, pinag blazer mo si Mo ka, pinag jacket mo siya para maging mukha ng kagalang-galang like this, di ba? Pero taliwas sa practice mo sa iyong channel, na pinagtutuwad mo yung Mocha Girls. Ang mocha girls, the fact na ang pangalan nila mocha, karay-karay nila ang pangalan ni mocha uson. So ngayon, nasaan yung dasal mo? Nasaan yung mga dasal mo, pa Bible verse mo, na exploit mo ang mga kabataan. Actually, naaawa ako sa kanila dahil may anak akong halos kasi idara nila. Yun yung point ko, na patutuwarin mo yung mga bata dahil gusto mo magpakulay. Walang isyo, magpakulay kayo, you know, magbigay kayo, walang isyo yan. Kaso ginagamit mo to, patutuarin mo ang mga bata para makakamal ka ng pera. Sino ngayon ang disente? Yan ba maka makadyos? Ha? Yan ang pinakamataas na hypocrisy. Ito po kaya lumulubog ang bayan natin dahil nabibilog ang utak ninyo. Dahil ito kulto na ito, ang kulto ho. Okay, kulto tulad ni Byron. Oh my god. Like, ang kulto magdadasal. Tapos ang iba diyan nag-group sex. Yung mga nakikita ko, 'di ba? Kahit sa Amerika, may mga kultong ganyan, may meron pa nga sa YouTube, eh. 'di ba? Ang issue sabi mo, pag-usapan natin ang issue, wag tayo mag wag tayo magbangayan, 'di ba? Wag natin isama yung sarili natin, 'di ba? Mga ganun-ganun kasi hindi tayo ang issue dito. I-issue ba ang pagtutuwad ng mga kawawang mo ka girls na inexploit exploit mo? 'Yun ang point ko. Hindi 'yun pag-atake sa kanilang trabaho. Pwede sila magtuwad diyan, 'di ba? Kung saan man 'yan. Kung saan man sila gustong tumuwad. Gusto mo ba ilabas ko dito yung issue sa Japan? Pero wag 'yon, reservation ko 'yon. Reserve yun. Okay, marami akong bala sa iyo. Binuksan mo ang lata ng puro ano, puro bulate, pagagapangin ko lahat ang bulate. Okay? Ngayon mga panangga. Nakakatuwa, 'di ba? Ay, ay ay Hindi ito, balikan ko tong 30,000 na ito, 'di ba? Ang problema sa iyo ulit, nang hamon ka pa. Kasi nag-ugat tayo sa 30K. Nang hamon ka pa, Byron, di ba, na hindi mo matatanda, hindi mo matandaan ang 30K. Di ba, okay na sana, eh. pwede kong patawarin yun eh. Pero mayabang ka ulit, dudoblihin mo pa. Di ba, mga palangga? Nakikita nyo kung sino ang syunga dito, mga palangga. Alright. Ngayon, di ba, ayan. Bata, uh, yeah, sabi ko nga, ibigay mo ang 60K hindi kita tatantanan. Number four, sabi mo pa, kahit ano-ano na ang ibinigay na paratang sa atin, I will never do that na sasagutin. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag do huwag na ninyong awayin yung tao. Ako yon yung nare-refer niya, okay. Malamang nasaktan nga po yun dahil binanatan natin ang mga Marcoses. So naintindihan ko po yun. <laughs> hindi po ako nasasaktan kahit banatan nyo ang Marcoses, kung nasa tama. Thank you, Palangga. Ronte, ayan, tulad yung pakulay na yan. O, oh, Palangga, o, oh, super sticker, hiningi ko ba yan? Hindi ko yan hiningi, but I appreciate that, Palangga. Let's, ayan, kagrupo ko yan, si Ronte. Let's look forward for our charity soon, Palangga. Thank you so much. So, wala po akong issue dahil meron din ako. Di ba diba? Meron din yan, feature yan ng YouTube. Okay? Wala po akong issue kung bigyan ka, Byron, ng isang milyon o dalawang milyon o sampung milyon ng kawatanong politiko na gustong bayaran ang pagkatao mo at prinsipyo ko, prinsipyo mo, wala labas na ako doon. Pero ulitin ko uli, habang ini-enjoy mo ang pagkain na galing sa mga kawatang politiko, alalahanin mo ako dahil ako ang bangungot mo. All right. Sabi mo pa, ayan, in sabi niya na uh, malamang nasaktan ko po 'yon kaya ayan, you know, wag na nating ba na, kasi binan natin dati yung Marcoses, ganyan ganyan. All right, sagutin ko po uli 'yon. Okay? Ang problema sa iyo, Byron. <laughs> after kang mabol, ikaw ang naulitin ko po, siya ang nagsimula ng gulo, hindi ako, kayo ang nagpost ng dalawang beses, sumagot lang ako. Ang problema sa iyo, nasukul ka nga eh. Ikaw yung batang bully sa eskwelahan. Ikaw yung bully na sigasigaan na nambully ka ng isang estudyante, nakaklase mo, okay? Tapos sinapak ka ng estudyante, dahil sila dahil dahil ipinagtanggol yung karapatan tatakbo ka sa teacher mo magngangap-ngap ka teacher inaway po ako ni Banat ay sabi mo ay ikaw pa si Banat binanatan by teacher ayan may nagbigay ng pakulay ayan si Bernadette Kadaing ayan thank you palangga. ayan pa, super super chat okay thank you so much palangga. so ikaw ngayon ayan Alright. So ngayon ikaw, Byron, So, sa so, sambunga ka dito, Teacher, inaway po ako ni Maharlika. Inaway po niya ako. Ang ikikwento mo lang kay Teacher, kung paano kita binoljak, pero hindi mo ikikwento kay Teacher mo, sa Teacher natin, na ikaw ang nag-umpisa ng gulo. Kasi wala kang balls, wala kang bayag, di ba? sumbung sumbong ka, magpapanggap ka, nainapit ka, tapos mambabaliktad ka. Yan ho ang mga sagot na mga taong duwag. Okay? Duwag at walang bayag. Di ba? Pinasinungalingan ko na lahat ang mga fake news ninyo laban kay BBM. Di ba? May ebidensya yan. Dahil hindi nyo kayang tanggapin ang katotohanan, aatakihin nyo ko, isi-screenshot nyo yung page ko, at ipopost nyo sa Mocha Usun Vlog. Alright? Ngayon, mga palangga, sabi ko nga, Backlash talaga to eh. Babalak, babalik rin mo ang issue. Ngayon, magdadasal na lang tayo, Byron. Di ba? Pang backlash yan. Pang duwag yan. Di ba? Wala kang balls. Huwag mo akong paikot-ikutin dito. Huwag mong gagawin syo ang mga supporters mo. Ginigising ko lang yung mga kawawang supporters mo na pinanililin lang mo sa mga padasal-dasal mo. Ayan, ayan. Si Palangga. O, oh, Palangga, ha? Pagkainan sa Korea. Binanatan niya si Cayetano ng isa o dalawang beses pero pinuri niya araw-araw. Kaumay, sinisiksik na mabuti si Cayetano, pati si Tipi na siya pinapansin. Araw-araw may pasaring siya. Thank you palangga. Ito. Si Ani and Andre Brooks, thank you palangga from Japan. Ayan, Terry Bells, thank you. Ayan, o, oh, tignan mo o, oh, Byron. O, oh, dapat para sa'yo yan eh para ba sa kanya yan? Di ba? Alam you niya, know, you know what? Hindi, pinapalabas sa sinila palang, naiingit ako. Never akong naiingit. Kaya nga, kita ako nga ang nag-encourage sa'yo na magtaybuhayin mo ang YouTube channel mo. Naiingit ka nga sa akin dahil sa mga palangga ko na yung nagbibigay sa akin, hindi ko yan binubo. Sa tinutulong ko yan sa mga tao at maibidensya ako dyan. Marami, napakita ko na sa inyo. Basta, anyway, tuloy ko to. Huwag mo ko, magkaiba tayo. Magkaiba tayo, Byron, ng, ng ano, ng uh, pagkatao. Mamaya, ano, tuloy-tuloy tayo. Magkuha na kayo ng mga kape, mga palangga. Mahaba-haba pa ito, oh. Marami pa. Sabi mo, ito, pakinggan nyo ito palangga. Nagyabang pa siya sa kanyang plan. May nakausap po ako na taga Davao. Ipinakita ko po ang ebidensya sa kanya para hindi na ho talaga matuluyang siraan. Ako daw, para hindi matuluyang siraan, yung ebidensya daw laban sa akin, ipinakita daw niya sa Davao, di ba? Sabi ko nga, bring it on. Bring it on for transparency sa supporters mo at sa malahat ng mga nanonood. And bring me the money. I need the 60K for my Maharlicans. Hindi kita tantanan. ibigay mo to sa akin. Akala mo? Tapos sabi mo pa, may nagsabi nga sa akin, alam nyo, sa ginawa niya, lalo tuloy nasira siya at lalo tuloy nagagalit ang reaksyon ng mga comments. Really? Yes, may mga nagagalit sa akin, may mga nabubulagan, pero bago pa tayo nag-away, may mga nagagalit na sa akin. Marami na mga dilawan. Pero Byron, 'wag mong sasabihin na paawa ka na ngayon ay ikaw ang bida dito at ngayon sa akin nagagalit. Patunay lang 'yan na simula nang nag tayo, 'di ba? Ang ang gain ng followers ko more than you pagdating dito sa YouTube. Sa Facebook, iba kasi doon wala silang pang-load headline lang ang nababasa nila. Kaya hindi nila naintindihan yung kwento nito. Kasi headline lang ang binabasa ng kasinungalingan mo, ninyo. Sabi mo pa, Ah, uh, ayun, ang mga reaksyon ng comments sa kanya nagagalit. Kaya wag na po siyang awayin kasi kaibigan ko po, po ito. Ulol. Kaibigan, 'di ba? <laughs> hindi ganyan ang tunay na kaibigan. Okay? Mga palangga, hindi ganyan ang tunay na kaibigan. Sabi mo pa, hindi po ako natutuwa na nagagalit ang tao sa kanya. Ayoko na pong dumagdag pa. Kung papatulan ko po, lalaki lang. Okay. Kwe-questionin kita dito. Sabi mo, may nakausap kang taga Davao? Really? Ano to? May nakausap ang taga Davao. Sino? Si Senator Bongo o si Pangulong Duterte? Yun ba ang gusto mong i-project sa tao? Yung i-send mo na may nakausap ka ng taga Davao? Unang-una, kung... Uh, kung totoo ito, pwedeng gawa-gawa mo. Sige, pagpalagay na natin, pagbibigyan na kita na totoo na nakausap mo. Sabi na natin si Pangulong Duterte nakausap mo o si Senator Bongo. Palangga, ito ay nagpapatunay na si Byron Cristobal, Lord Byron Cristobal, a.k.a. Binanantan Bay, ay walang balls. Bakit kailangan mo magsumbong sa tagadabaw? Kalalaki mong tao, ako lang ang kalaban mo. Ang sabi mo, nagnilay-nilay ka in the during weekend, during the weekend, di ba? Nagnilay-nilay ka, nakipag-usap ka pa sa dabaw, di ba? So ano yon? Parang gusto mo sabihin may power ka, ganon? Alam mo ba, ang representation, ang ang ang, ang pagpasasalarawan nito na may nakausap ka, duwag ka. Wala kang betlog, wala tama ba? Wala kang betlog, wala kang bayad. 'Di ba? Ano ka? ano yun yung pinutol? Kapon ka, kapon. Yan yon, yung katotohanan, 'di ba? Ay, nako, nakakatawa talaga siya, no? Ay, nako. Okay. Tapos sabi mo pa, ang sabi mo, hindi, hindi ako papatulan, di ba? Hindi mo ako papatulan kasi ganito, ganyan, ganyan, tsutututsong ganyan, i a hold ka. Di ba? Cornered ka na. Ilabas mo. Ang ebidensya, hinahamon kita. Again, for transparency, ipakita mo sa supporters mo na nililin lang mo. Di ba? Ipakita mo. Huwag mo akong dadaanin sa may nakausap kang sa Davao. Alam niyo mga palangga. Ayan ha? Nagsumbong pa siya. Okay? Na, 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 nakakaloka kasi ito po ay pagpapatunay na uh, sip siya. Okay, bigyan ka ng example. Nalala niyo ba ito, mga palangga? Yung yes, sa message. Si Lenny Robredo, nung pumunta dito na nag ako doon, okay, nagkaroon ng rally, yung kanyang mga amiga dito, nakwento ko na, kinakwento ko na to sa inyo, na tinakot ako, sinindak ako. Okay, nung lumusob ako doon, actually hindi naman talaga lumusob, nag-express lang kami ng aming, uh, uh ano, yung aming uh, pag pagtutol sa ginagawa ni Robredo na nakipag-sosyalan dito sa LA na ningil ng 300, minimum, I, think, I think 300 dollars yung ticket. Yun yung sentimiento ko. So dahil po nag-express ako ng sentimiento ko together with my group here, ang nangyari noon, dahil sila ay powerful ang mga dilawan, sinindak nila ako at pinadalhan ako ng cease and desist letter. Ano yun? Nakasulat dun sa cease and desist letter. Later on, discuss ko yun. Cease and desist letter na sinasabi nila, maharli ka, i-take down mo lahat ng post mo against kay Robredo. Dahil kung hindi, kakasuhan ka namin. Ganon talaga mga palangga. I think nandito yata. Okay. I think may, may, may evidence ako. Uh, ha? nilagay Nailagay ba yung ebidensya dito? Oh, ah hindi na ilagay yung ebidensya. Hindi ko na ilagay. Sorry mga palangga. But anyway, may ebidensya ako nun. Ngayon, ano ang, ano ang pagkakaiba natin, Byron? Ano ang pagkakaiba natin? Tinakot ako dito ng mga lawyer ng mga bugo dito, mga bugaga. Tumawag ba ako kay Pangulong Duterte o kay, sa kay Senator Bongo, kay Martin Andanar? Eh magkakilala na kami noon. At sa mga Marcos, tumawag ba ako? Oy Marcos, kasi sinuportahan ko kayo. Baka naman tulungan niyo ako. Kinukuyog ako ng mga dilawan dito. Oy Pangulong Duterte, tulungan niyo ako. Utang na loob niyo sa akin, sinuportahan ko kayo. Dapat tulungan niyo ako. Hindi ko ginawa yon Unang-una, hindi ako pinilit ni Pangulong Duterte at ng mga Marcos para suportahan sila pusa ko yun. Hinarap ko ang laban. Di ba? Diba? Nung pinadala ako ng sister this letter, naghanap ako ng abogado ko sarili ko, si Attorney Bennett, sa Santa Monica, ay nagbayad ako ng sarili kong pera kasi laban ko yun eh. Laban ko, hindi ako nagdamay. Na, uy, tulungan niyo ako, kinukuyog ako ni Marlika, di ba? Yan yung gano'n mo, tapang tabang mo, eh. Di ba? tapang tapang mo, Lenchik. Magtatawag ka pa ng tagadabaw. Ikaw talaga yung duwag na kapitbahay namin dati. Na kahit na lalaki, sinasapak ko. Kasi walang bayag talaga. So, yun yun. Gusto mo ng laban, lumaban ka ng parehas. Di ba? Ako lang kalaban mo, eh. Ako lang mag-isa. Kayo ang dami yung troll accounts magsama-sama kayo pag ko kayo ng ebidensya. Yan ang katotohanan. Ano pa sabi mo? Ay, nakakaloka talaga. <laughs> Palibasa, Byron, backlash ka. Ah, umuurong yung bayag mo. Di ba? Dadasalan mo lang ako. Huwag ako dasal-dasalan. Hindi uubra yung mga dasal-dasal mo. Yun nga, mga palangga, noong binadalan ko ng sulat, Okay, yung mga abugaga dito. Ano alam niyo kung ano nangyari? Tuloy ko yung kwento ha. Nung pinadala ng suits, ng ng letter, sinagot ng abogado ko, ayon. Tumigil yung abugaga na kaibigan ni Lenny, tumigil kasi nalunok niya yung kanyang tinggil. Okay, nasa paksya ng katotohanan. O, uh, di asa ang kaso? 'di ba? ho kayo luma, ganun tayo lumaban. Hindi ako nagpapakampi. Bata pa lang ako pag nakikipagsuntukan ako, babae mapalalaki, hindi ako nagsusumbong sa nanay ko o sa tatay ko. Sinusolve ko ang problema ko. Hindi katulad mo Byron, 'di ba? Mas ka na, sumbong ka pa rin para kang binabae. Ay, nako. Oy, sabi mo pa. <laughs> Mag-focus na lang tayo sa balita kasi the vlogger, the influencer should not be in the news. 'Di ba? Sabi mo pa. Really? Again, kayo nga ang nag-umpisa. Kayo ang nag-umpisa sa mga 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 kasinungalingan na ito. Okay. Ayan, nakwento ko na ito. Mag-focus sa news. Di ba? Bakit di mo kausapin ang sarili mo? Talk to yourself and read your statement a hundred times para marinig mo ang sarili mo na mag-focus na lang tayo sa balita dahil ikaw ang nagsimula. Mag-focus sa balita, pinatutuwad mo yung mga palangga na mo, ka girls. Yan ba ang balita? Eh na sinungaling ka oh. Ano? Focus, huwag mo dadaanin. Tayo mga banateros, welcome here. Gisingin ko, babalatan ko yung idadise ko yung utak ninyo hanggang sa magising kayo sa mga kasinungalingan itong uh, taong ito, mga palangga. 'Di ba? Nakakaloka. Ay nako, boljack ka ng boljack, 'di ba? Pag ikaw na boljack, magdadasal ka na lang. All right. <laughs> Ayun na nga, nabanggit ko na ito, di ba palaga? Yeah? Pinupulaan mo, di ba? Pinupulaan mo, ah, uh, I mean, bulaan ka pala, bulaan ka, isa kang bulaan, isa kang sinungaling, Byron. Di ba? Pag nagdasal-dasal ka pa, akala mo pare ka, o kaya ano ka, ano yun, yung uh, pare or uh, pastor. Di ba? Pare ka, yun ang mga drama-drama mga mo sa, sa buhay mo. Di ba? Drama ka, pastor ka, bakit mabait ka? Yun ang dramatization mo? Kung mabait ka, itigil mo ang pagpatuwad sa Mocha Girls sa channel mo. Itigil mo. Dahil isang kalaswaan sa pangalan ng Mocha Uson which is, napatunayan na natin na hindi pala totoo yung na-inspiration ko sa inyo. I ins you inspired me moka yung group mo you inspired me y hindi lang ako marami natuwa kami Dahil, eto na katuwang natin sa pagbabago nagbago ka na eh nag sleep ka na inahayaan ninyo na tumuwat yung grupo ninyo magbalik-balik dyan sa sa YouTube 'di diba? eto. sabi mo pa Byron kung talagang ikaw ay may pinaglalaban ayun sabi ng sabi ko the news should be, eh, should be, pa English English ka pangyawa yawa, <laughs> kakala mo -daling -daling mo. <laughs> Itong sa gobyerno natin, bakit tayo, wag natin dalhin ang issue sa atin. Diba? Sabi ko na, sabihin mo yan sa sarili mo. Ikaw ang nagsimula ng gulo, hindi kita tatantanan hanggat hindi ka nababalatan yung kalbo mo. Yun ang ano dito. nasasabi pa pala pa niya palangga, ayan o, ah, uh, Paratang ka ng paratang na sa tingin mo illegal. E di sampahan mo ng kaso, yun, sampahan mo ko ng kaso, yun ang tama. Puro kadaldal lang din. Sabi niya, puro daldal lang din. Ang lalabas sa atin para tayong si trilianes baklush, Ulul. Oh, sinagot lang kita. Sinagot lang kita, Byron, ikaw, kayong dalawa ni Trillanes, sinagot kita, di ba? At ikaw yung, nag, ikaw yung kuda ng kuda dito na sinasabi mong may ebidensya ka. Kaya sabi ko nga, palangga, ilabas mo ang ebidensya. Huwag kang duwag. Wala kang bayad. Ilabas mo ang sinasabi mong ebidensya na pinakita mo sa mga taga-Davao. Yung pinagsumbungan mo, ilabas mo yon, di ba? Tapos sinasabi mo, you know, at, at, at sinasabi niya po kasi na pinaparatangan ko sila. Ito yung about dito sa nabanggit ko sa vlog ko na representation. Na sinasabi ko, gumagastos kayo ng pera ng bayan, lumalamon kayo ng masasarap gamit ang representation money Diyan na budget sa opisina ni mo kasi mula kahit saan siya ilipat ng Pangulong Duterte, ginagamit niyo. First hand information ko yan. Ngayon ano sabi mo sa akin? Ano? Uh, tawag dito? uh, ano yan? investigahan, ano, sampahan ko ng kaso. Hoy, another bugo. Okay, hindi na naman naaabot ng pag-iisip mo na kinakalawang. Hindi ko trabaho yon. Ang may trabaho nun, para investigahan kayo, ang isa pang bugo, okay, na si Greco Belica. Yaan, di ba? Dahil si, si Greco Belica, ay chairman na ngayon ng Presidential Anti-Corruption Commission. Ano ho ba ang PACC? Okay, naganda ako. Ano ang PACC? Ang PACC o yung Presidential Anti-Crime Corruption, ito po yung pinirmahan ni Pangulong Duterte noong 2017, okay? Na body, na ahensya na mag-iimbestigas sa mga appointees ng Pangulo na corrupt. Huwag mong ipapasa sa akin na ako ang magsasampa ng kaso. Kung talagang talagang kayo ay honest, kung talagang kayo ay uh, kung talagang kayo ay walang bahid. Okay? Hinahamon kita. You talk to Greco Belica. Greco, chairman, total sipsip ka naman sa kanya, di ba? Itong ulol na to, ito yung dahilan kung bakit na-ambush si Dr. Yumol. Palang gahanapin nyo din sa video ko. Si Dr. Yumol na na-ambush dahil dito sa sa parang pari din nasangdang hanggang dikit ni Greco ni ano ni Byron, di ba? Again, balikan ko 'yon. Ah, uh, yung PACC na 'yon, di ba? Yaan, kausapin mo si Greco, sabi mo pa bro brother di ba baka naman kasi si Maharlika talagang nagsisi siya eh. sabi niya meron daw anomalya sa opisina ni Moka nilulusay daw namin yung pera para sa transparency bro imbestigahan mo yung opisina ni Moka kasi bro chairman Greco Belhica, ikaw ang inatasan ng Pangulong Duterte para tignan ang mga korupsyon na nagaganap sa bawat appointee ng gobyerno. At para maintindihan at maarok, okay? At maarok ng iyong isipan, okay, mga palangga. Okay. Basahin ko. Executive number 43. Saksak mo 'yan sa ulo mong kalbo. Signed by Duterte. states that the commission is mandated to directly assist the president in investigating and or hearing administrative cases primarily involving graft and corruption against all presidential appointees narinig mo inaatasan sa visa ng Executive Number no. 43 na, na pinirmahan na ni Pangulong Duterte noong October 4, 2017 na ang PACC na pinag-chairmanan ngayon ni Greco ay ang kanilang trabaho imbestigahan ang mga kurap. na papasa mo sa akin, magsasampa ako ng kaso. Ba't ako magsasapa ng kaso? Wala pa nga investigasyon, magsasapa, magsasapa na ako ng kaso. Hindi ko trabaho yan trabaho ni Greco yan. Kausapin mo siya, transparency kamo, inahamon ko kayo. Ipakita nyo sa taong bayan na malinis ang mga repre representation na yan. Okay, mga palaga, I understand na ang ahensya ng gobyerno, even mga private offices, mga corporate, mayroon niyang representation. Bakit ko alam yan? Ahente ako. Med rep ako dati. Naging ahente ako ng mga chemical at kung ano-ano pang mga pinag ahentehan ko. Okay, let's talk about medical representative. Nagbibenta, nagpopromote ako ng gamot. May representation kami. Ano ang sabi ng, ng company namin? O kunyari, o ito, budget nyo 10,000 for the whole month. Kunyari lang, 10,000 pesos. Ano yon? Yung representation, kung mayroon kang target na pharmacy o doktor na nagpopromote ka ng gamot, doc, ilalabas kita, kakain tayo, Dok. Pwede mo isama, Dok, ang pamilya mo. O, sampu ang pamilya niya, 10,000 ang budget ko. Kunyari, Dok, silabas tayo, sagot ko po yun. Pero bitbit -bit ko na ang purchase order. Kasi yung representation related sa trabaho mo. Kung medrep ka, dapat pag nilabas mo si doktor, bit-bit mo yung PO, enjoy kayo, hi doc, Chucho! ganyan doc, ganyan, ganyan. Bola-bola dun sa mga, ka ano niya, sa mga pamilya, oh, ang ganda naman ang anak mo, chucho, ba't ko alam yan, galing ako dun eh. ba diba? Tapos ngayon, bago nyo, bago ka magbayad ng bill sa restaurant, i-eskrimahin mo si doktor. Doc, Pirmahan mo na tong PO ko, Dok. Sige na, Dok. piperman na ngayon si Doktor. Yun yung representation. Pagdating naman sa, sa, sa ibang uh, company, like sa chemical, ganun din ako. Engineers din date ko. Di ba? Engineer! Mga kliyente ko dyan, mag-ikot tayo, malalaki dyan sa, sa Maynila. Uh, Metro Manas San Miguel, laging kliyente ko. Mga hotels, di ba? Yun yung mga kliyente ng lola mo. Nilalabas ko yung engineer. niinom, You know, may representation, may bitbit -bit akong pera eh. Sir, bitbit -bit ko hating gabi, di ba? Umiinom ka, sir. Ganyan-ganyan, inom tayo, sir. Sagot ko, di ba? Ang yabang ko eh. Tapos ngayon si sir, nalasing na si sir. Engineer. Duling na si sir. O, oh, sir. O, oh, yan. Permahan mo yan, sir, ha? Ilang gram na langis yan, sir. O, oh, kunyari, to, to kalahating milyon. Nasabihin ni sir, ano ba itong pinapamarmahan mo, Maharlika? Sir, huwag mo nang basahin. <laughs> Pirmahan mo na yan, sir. Nabusog ka na eh, di ba? Nalalasing <laughs> ka na eh. So, pipirmahan ngayon ni eh, sir. Yun yung representation. And I know, I know for for sure na ang ahensya ninyo may ganun din, di ba? Pero huwag niyong gagamitin sa mga amiga ninyo o sa pamilya niyo Gamitin niyo let's say for example, ayan, si Nengbok, nagibigay ng palangga. Oh, thank you, palangga. Ngayon, Ah, uh, okay. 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 Sorry. Sorry palangga. Okay. Ito, sorry palangga ayan. Okay. Nengbo. Okay. Ngayon, ang budget ng opisina mo sa representation, let's say for example, nasa OFW department of OFW ka ngayon, Moka. Bakit kasama si Moka dito? Eh, pareho ang hilatsa ng bitukan ninyo eh. Kayo ang nag-post sa Moka Uson vlog, kaya damay kayong dito, damay kayong dalawa. Kayo ang bubojakin ko. Kunyari si Moka Uson. Okay, may pera siya oh let's say for example, oh, mo ka ang budget mo. I don't know kung magkano budget niya. Mm 100,000. Yung mga representation na 'yun kunyari may sinundukan OFW katulad na 'yon, 'di ba? Mga promotion ninyo na mabait kayo. Si OFW, kawawang OFW na galing sa dilubyo. O oh, ate, ito bumili ka ate, bili mo si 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 ate ng pagkain, igo grocery mo pa. Pwede yun. You know what? Napakaganda yun ang gawin ninyo. I-shopping mo si ate, ilaglagay niyo sa representation ninyo. Kasi connected yun sa gobyerno, sa trabaho ninyo. You protect you protect the people at alagaan ninyo ang OFW. Pero kung yung representation ninyo, isusungal nga lang sa mga bunganga ninyo na mga ah uh, parang laging hayok, Diba? Yun ay form of corruption. Huwag mo ina underestimate okay, ang kaalaman ko pagdating sa mga ganyan. Dahil ikaw, nagtatawag ka pa ng kakampi para lang maipagtanggol mo yung sarili mo. Pero kahit tawagin mo pa isang batalyon, sabi ko nga, paltik lang ang dala mo, Byron. Tanda mo yan. Gatling gun ang sakin. Alright? Yun, mga palanggan. Nakakaloka, diba? Akala niya siguro, ano pa sabi niya dito? Okay, Trillanes Chucho. Oh, nasabi ko na executive order na 'yan, 'di ba? Ngayon, mga palangga. Okay. Ano pa ang eksena niya? Right, ito, number 10. Ah, ito pa pala sabi doon na sa executive order para ito. Sabi sa executive order that okay. In creating the PACC, the executive order cited the administration's continuing mandate to fight Fight and eradicate graft and corruption in government, as well as its advocacy to ensure that all public officials and employees conduct themselves in a manner worthy of public trust. Ang bigat ng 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 role ng ng labanan ang korupsyon. Eto kaya tayo sumuporta kay Pangulong Duterte para labanan ang korupsyon. Tapos kayo, akala namin para tayo sa pagbabago, party kayo ng bulok na sistema. Kaya hindi na matatapos itong problema natin sa Pilipinas dahil iilan na nga lang yung matino at you know, we trusted you guys 'di ba? Na nag-emote kayo na para kayo sa bayan, pero kabahagi kayo ng bulok. Kahit anong gawin ng Pangulong Duterte na sa na, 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 pagbabago, hindi magbabago ang bayan natin dahil sa mga katulad ninyong mga bulok ang pagkatao, 'di ba? Kaya sabi ko sa iyo, okay? Byron, hindi tayo magkauri. Okay? Ang pagkatao mo is mababa pa sa pagkain isinuka ng iro. Alam mo, iro ng aso. Huwag mo ako ikukumpara sa'yo. Malayo, malayong malayo. Alright, sabi mo pa, sa katunayan, itong week na ito, sabi, ang dami kong kinausap. Ayan, nabanggit ko na yata to. Na, na, na tao, tinanong ko sila kung dapat ba ako magsalita o hindi. Ito ang aking ebidensya, ganito, ganito. Sabi niya, ikaw ba? Sabi daw nung kausap niya na taga Dabaw, ikaw ba? Ka kaya binanatan dahil tutut. Ano yun? Anong kasyungan? Tutut. Walang kwenta ang iyong mga pananalita. At may intention ka ba na gustong magalit ang tao sa kanya? Wow! Talagang ma-intention ka ba? Parang sinasabi po niya sa kanyang naratibo dito na talagang mga tao na galit sa akin eh bakit may mga nagpapalablab dyan ng na mga palangga ko kung galit ang buong tao sa akin? Ito ay pagmamanipula sa mga, mamanipulate mo sa utak ng mga niloloko mong supporters na dinadisect ko ang utak ngayon para magising sa katotohanan. Ipinakita ko ng ebidensya kung hindi nyo pa maarok kailangan nyo na magpa-check sa mental hospital, di ba? Magpa-check kayo sa mental. Kasi ang laki ng problema ninyo. Di ba, Miss Sonny Topak? Ayan, tignan mo yan. Thank you, Palanga. Thank you. Okay. Ay, naku. Ang sabi ko, sabi ko uh, ayan, wala. Okay, sabi ko wala. So, sabi nila, wag mo nang sagutin, di ba? May mga ganun-ganun pa siya. Uulitin ko ngayon, naghahanap ka ng kakampi, di ba? Ano yan? Yung lumabas dyan. Okay. Ano 'yun? But na wala, but may lumabas na 'yan. Okay, tagalin natin 'yan. Right. Okay, ngayon mga palangga, naghahanap, naghahanap siya ngayon ng kakampi na, You know, wag na lang ako patulan kasi ganyan, ganyan, chu chu, 'di ba? Ano ba sabi niya dito? <laughs> Unang-una, ang intensyon mo sirain ako eh. Ang intensyon mo atakihin ako. Eh. Akala niyo matutumban niyo ako eh. 'Di ba? Akala niyo matutumban niyo ako sa pa-post-post niyo. 'Di ba? Yan ay mga kasinungalingan mo. Huwag din mo makuha sa dasal. Kahit Holy Week ngayon, pinatawad na ako ng Diyos ngayon sa sa, sa bold jack ko sa iyo. 'Di ba? Huwag mong gawin. Okay, Huwag mong gawing syunga ang taong nanonood sa 'Di ba? Mga palangga, mga banateros, I'm talking to you right in your face. Kung si Byron, Banat Bay ay madasalin, mabait, di ba? Para sa bayan, isyo ang pag-uusapan. Ano ang isyo sa mga babaeng bata na tumutuwad sa channel niya? Yun lang ang question ko. Nangingi ka ng pangkape, araw-araw akala mo may lamay sa patay? Di ba? Ah, ano pa sabi niya dito? Number 11. To, number 11. Sabi mo, sasabihin mo pa na magalit. Sabi niya daw, magalit na kayo po. Sabi niya, sasabihin ko pa Magalit na yun kung magalit sa akin, pero isa ho yan sa pinala, pina, eto, sa pinanalangin ko sa Panginoon. Nagdasal na naman siya. Alright? Ayan mga palangga. Ayan, si Sek. Pasalamatan po natin mga palangga na ito. Oh. Okay, pasalamatan natin. Ayan, right? pasalamatan ko na. Thank you mga palangga. Ah. Ayan, ayan. Pasalamatan natin. Yung iba po, pag hindi ko ay napasalamatan, sorry, babanggitin ko na lang po kayo uli. ha, pasensya na. So, sabi niya, okay, sagutin ko ba to? Kasi may parte na baka sirain talaga ang credibility ko ng taong ito at pagkatao ko. Pero alam nyo, ito ang verse na sinabi sa akin ng Diyos. Kaya sabi ko sa Panginoon, kayang-kaya ko to. Panis to sa akin. Oh, ginamit ka ng Panginoon. Bangag ka ba? Nakaano ka ba? Nakatira ka ba? Nakausap mo yung Panginoon? Diba? Nakita nyo, nakausap niya yung Panginoon. Kulto ka. Huwag mo mong dadaan. Nakausap mo yung Panginoon. Diba? Demonyo, nakausap mo, hindi Panginoon. Byron, tigilad mo ko. Sabi mo pa? Ay, nako. Ay, ay, ay. Nako, banat, bay, binanatan, bay. ba? Diba? Ngayon, mga palangga, sabi nga natin, sabi sa Biblia, ba? Diba, kapag nagdasal ka, you go to the most secluded place para magdasal ka hindi magpanggap ka diyan. 'Di ba? Magpanggap ka na ikaw ay ano, uh, na ikaw ay mabait, 'di ba? At dahil diyan, mga palangga, are you there? Okay. At dahil diyan sa pagpapanggap mo, nakapagbuo tuloy ako ng kanta. Okay. Mga palangga, gumana ang aking skills para maging kompositor. Okay, sabay ka at oh. kanta tayo. Ito ba ron para to sa iyo ha kasi madasalin ka. Oh, sana makuha ko 'yung tono. Padasal-dasal ka pa, tang ina ka, di ba? Sabay patuwad-tuwad ng mga ka-girls, tang ina mo. Niloko ang tao ng todo na para sa pagbabago ng kalbo mong ulo, di ba? Sa tamis mo, mambola, tang na ka. Nautumo ang tao tang na mo. At kaya ang resulta ay prinsipyong na iprenda sa mga kawatanong politiko. O ba diba? <laughs> nakuha ko rin yon Yan ang kanta ko sa'yo. Kantahin nyo yan palangga. Magkaiba tayo ng pagkatao.